Araw sa inyo lahat mga kababayan kong OFW, lalo na dyan sa Kuwait na naapektuhan po na ngayon ay isang total ban na po sa mga OFW and domestic helper po dyan sa Kuwait. Hindi po sakop ng total ban ng mga balik-manggagawa at mga skill worker ayon kay Secretary Pelo. At base sa lumabas na autopsy report ni Miss Jeanalyn Villavende, talagang masama pagkakapatay sa kanya. Hindi ito makatao. At narito po ang mga autopsy report na nakalap natin. Madilim na kahapon, di ko na alintana dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iniwan. Ipalalaban ko ang pag-ibig mo. Ipalalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Sa mga OFW po na nagagalit sa ating gobyerno dahil po sa total ban na to, paunawa lamang po ang lahat ng ginagawa ng gobyerno natin na hindi madali. Lahat po ng pagsisikap nilang maibigay ang justisya sa ating yumaong kababayan na hindi ganon kadaling makuha, ngunit pinipilit nila. Po sa ganitong paraan lamang po tayo ay mabibigyan ng proteksyon. Gagawin to ng gobyerno natin. Sa mga hindi po nakakaunawa, sana po unawain natin ang gobyerno natin. Hindi po ganun basta-basta ang pagkuha ng justisya, lalo't sa Kuwait na nangyari yun, no? So sana po maunawaan natin to mga kababayan ko. At ako ay nakikisimpatya sa lahat po na naapektuhan ng total ban na to, at pasensya na po talaga sa nangyayari ngayon. Muli, ang hangad lang ng gobyerno at lahat ng Pilipino ay ang protection sa bawat OFW gaya natin. Sabi nila